For today's video, dadalhin ko naman kayo sa Zambales kung saan makikita ang pinakamataas na bundok sa Central Luzon, ang Mt Tapulao. Kaya tara, samahan nyo ko tuklasan at mamangha sa tinatagong ganda ng Mt Tapulao. Salmon alat Tapulao. We live a lush life, champagne, gold rain. We Doon nakakab. Meron doon. Kilometer 16. Now what you wanna do? Go to the movies. We could buy a banana, make a strawberry smoothie. Ay, now we could catch the sun and we'll still be hotter. Clink clink on a yacht, make it wine out of water. Now I'm tipsy, spending Ay, papunta tayo ng water source. you want. I got it, hop the first plane out of sight, so high. We only smoke in the beds, but all I need is you. Ay, ganun tayo magaling mag-downhill eh. Lalaki ng pato. Kagaandaan na tayo. You give me honey, all this money. Time to breathe the sweet. Ano? Nagpapag na oh. Surplus oh. Pagi dito, pagi eh no. Pagi. Hindi ko alam kung kita sa video eh. Melt it down and make a fondue. So where you wanna go? Let's see it all. Selfies on the Great Wall, maybe the Taj Mahal. Ay, we could stay out late after dark. Take a gamble in Monaco, we could swim with the sharks. Now I'm tipsy, spending money, anything you want. I got it, hop the first plane out of sight, so high. We only smoke in the best. Uy, may harang tao eh. And your body, all this money don't mean nothing without you. May harang. Honey, all Tuloy-tuloy sana. don't mean nothing without you. Oh, masyadong nagpato. So doon yung sa baba yung other source. Doon kuhaan. Yung mga babatong lalaki oh. Kaya marunong ka dito eh. Pockets crowded, so you know I got the bandwidth. Got too much lettuce if you're hungry, money sandwich. Hop, hop. Tapos, bato na, bridge pa. Money don't mean nothing without you. Give me honey, all this money don't mean nothing without you. Only smoking the best. Only smoking the best. Only smoking the best. So, punta na akong Tarlac. Factor na to. Oh, sarap. Padyak-padyak lang. Dandahan lang. Huwag lang tayo magbubutasan ng gulong, delikado. Ang tutulis ng bato. Oh, grass lang gali. Dandahan lang, baka matamaan yung RD natin. Ayun. Safe. Yan. Dito yung kuhaan guys ng tubig. Doon malapit doon sa may sirang ano. Sirang tawag dyan.
Ano ba tawag dyan? Pison yata yan, pangpatag yata yan. Ayan o, yung sira na yan. Sirang pison na yan. Oh. Ayan, dyan. Tubigan kanina. Nalapas na natin. Diyan sa may baba. Diyan, yung baba. Hindi ko makuha ng video. Baba pa tayo. Ito matutulis ng mga ano na to eh. Puno na to eh. Matutulis ko eh. Ahoy! Good morning po. Ingat po kayo. Ito yung kasama ko. Si Ash. With her ginakis. Ano si ano? Earl? Nagigib? Doon sa may ano? Paano ba to? Tangina. Sira ulo ka talaga, Benj. Ang dali-dali umakyat tapos pinapahirapan ng sarili ng hype ka. Baliw ang putya. Di na ano, pinasan mo eh, Earl, matanggal mo yan. 18 ba, nakakaano. Tayo natin sa batang yan. Manalo tayo dyan. Sige na. Ito, ano tayo? Meron lili siya? Waki-waki na to. Sa reunion? No? Oo so far so good. Bigay sa atin yan. Alright, guys, kaway-kaway kayo, nakakarating tayo ng kilometer 80! Pagi! Benj! Ang lakas mo naman dyan! Asan na yung bike? Nandun sa baba. 360. Walang clearing. More spaggy. Kasama na si Paxi sa next banda. Oo naman. Si Paxi tsaka si Ibimaru. Tapos sinalapat ko si Ibimaru. Ayaw mag-iwan, puro cheese na lang. Puro pareho na doon. Tawa na rin. Si Max muntik na magkaroon. Grabe ulap oh. Ulap is real.